Good morning! Ayan. Walang pasok si John. Kaya ayan siya ang naatasan sa kusina. Today's December 2. Gagawa si John ng... What's this, Holly? Ha? Pancake. So, request yun ng mga bata. Kasi every Sunday, nagpa-pancake talaga sila pag nandito si John. Hi, Baba. Yes, baby. It's alright. Oh. So, ayan yung dalawa. So, yan ang breakfast namin ngayon. Ayan, tapos na sila, oh. Inaayos ko kasi yung ano, yung doon sa kwarto. Tapos na sila. Ito yung linagay ni Kuya. May strawberry jam at saka may, ayan, cream. Can I borrow your knife, please? Did you put butter here, ba? I haven't yet. Oh, it's not. Wait, can I have it, please? Ay, no. Huwag mong agawan si Holly, Kuya. Kasi ubos na yung kay Kuya. Gusto niya pa raw. How many you had? Chambi-chambi. Chambi-chambi. Chambi. Chambi-chambi. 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 Chambi. So, ayan. Kain mo tayo ng breakfast. And masarap to. I-try nyo to. Cream. Yummy. Kasi masarap, Holly? Say, opo. Ayan. Tapos na sila. Si Kuya, mayroon pang isa doon. Kain. Ayan na yung pangalawang pancake ni Kuya. And yung isa. Sarap, no, Kuya? Is it good? It's hot. Be careful. Alis tayo. Punta kami ng dentist kasi may dental appointment ako kasi nung isang araw sumasakit siya and then yeah, wait for daddy, mag-drive na raw ako. And yun, kasama ko yung mga bata si Jan, mag-drive din siya ng car niya kasi punta siya ng Adelaide. Pero sasamahan niya ako para bantayan yung mga bata habang nagpapa-check up tayo. So yun, mamaya lang tayo mag-usap kasi andun na si Jan, oh. Follow natin siya. Dito na kami. Ito yung itsura niya. Sarado siya. Ayan. Sarado yung ano ba yan? Yung clinic. Sarado yung clinic kasi linggo. Special tayo. Kikitain ako ng doctor ko. Kasi last time, nung nagpa-check up kami lahat, sabi niya sa akin, same issue din yung eto yung molar ko dito sa taas, namaga din siya. Tapos inayos niya, sabi niya after 3 months daw balik ako for follow up. Hindi ko guys ginawa, kaya siguro more than 6 months na. So ayan, sumakit. Kaya eto, sabi nito, ang tigas ng ulo ko. So, kasi takot naman talaga ako dito sa dito sa dentist kasi nangingiluhan ako pag nagpapa-cleaning. So, yeah. So, wala pa siya. So, dito muna kami sa car. Nag-iingay yung mga bata. Hindi ko alam na sarado. Sabi niya, you're special. Sabi niya, bubuksan daw yung clinic para sa akin. So, ayan si Jan. Aalis yan mamaya. Ni Jan, magbabayad raw kaming extra kasi nga linggo, so walang sa atin ba ganun, pag linggo ba sarado ang mga dentista ang dental clinic kasi dito sarado. Tapos kung may check up, kung gusto magpa-check up na Sunday, may extra pay. So hindi ko alam. Where you going? Say hi, guys. Say hi. Where you going, Baba? I go outside. You go outside? Ayun na, baba na sila. So yun, may extra pay pala. Akala ko special. Special naman tayo kasi nga kikitain tayo kahit linggo. Pero yun nga lang, may extra pay. So, may extra bayad ang pa-dental natin. So yun, mamaya na lang. Update ko kayo mamaya. Ayan, tapos na ako sa dentist. Update ko kayo mamaya kung ano yung sinabi ng doctor natin. Yeah, come around there, Baba. I did. I'm walking on the cat. Just right there. Look how flat she is, Mom.
That's from the crayon. What can I say? See ya. Love you. Dad. Okay, say drive carefully, Dad. Oh, so, What yeah. company, Dad? Be careful, you going home now? Oh, I'm going to get the antibiotics. Right, just be good kids, no mucking around. Okay, see ya, Dad. So, love you. Love you, bye. Madam. Yeah. Dito kami sa Kmart, unplanned to. Malapit lang kasi yung pharmacy dito sa Kmart. And sabi ko, sige, tingin-tingin na lang kami para baka makakita ko ng pangregalo para sa anak ng kaibigan namin. Kasi diba, magki-Christmas na. Pero hindi ako makakapili para sa kanila ngayon kasi kasama ko sila. Gagawin natin yan next time. Pag hindi ko sila kasama. So, yun. Tingin-tingin lang muna. Ito, ang cute nila. Oh. Come on. Pastel color. Whoa. Yung sa ano, sa ice cream, magkano to? $1.50 lang. Nagpadala yata ako nito sa Pinas. So, window shopping lang muna tayo and then baka mamaya punta tayo dun sa mga toy area para tumingin ng ano, ng pangregalo. Sa ano, sa anak ng kaibigan namin. Ang cute niya, oh. Ang cute. Magkano to? $9. Sa kwarto ni Holly, oh. Tingin-tingin lang muna tayo, ha? Oy, stop. Like this so I don't hit anything. Okay, I think we have to go to the toy area. What? Not for you, not for you. Holly? No, it's Nah. for Sophie. Yes. But it's my boy. Because Hey, Mom, we're let's gonna go give with it those for t-shirts. For Christmas. What? No, I think I know what. We're gonna find something because... No, kuya, come on. Wala akong ka-makeup. Ano lang, kilay lang. Kahit lip tint wala tayo. Nag-moisturizer lang ako at saka sunscreen. Yun lang ang gamit ko. Tsaka kilay na hindi pantay. Hoy, ano na? Kuya. Tingnan mo na. Oh. Sorry, ah. And titingin pa ako ng ano, notebook. Kasi doon ko isusulat yung ano, yung... Di ko alam, baka Sophie and Kobe. Ha? Sophie and Kobe. Yeah. Bibili rin. Mamaya na lang. Hanap muna ako dito. Ayan, may nakita na ako. Eto, yung Frozen. Meron dito si Holly. Regalo sa kanya nung birthday niya. Isa sa mga Inday. Sino ba yun? Sikat yata. Tsaka si Neil. Yun, si Neil. Tsaka Sikat ang nagbigay nito kay Holly. So, nakita yun ni Sophie. And then, every time na nasa bahay siya, eto laging linalaro niya. So, eto na lang ibigay natin. So, ano siya? $29. So, ayan. Meron na tayong isa. One down. Hanap tayo kay, ano naman, kay Kobe. Come on. Hey, Kobe. Kobe like guns No. and Nerf. I think, her mom wants him to have a new helmet. A helmet. Okay. And may on a new helmet. Yan. My helmet's wobbly. Okay, let's go. Come on. I have to Zach. stop every time. Sana hindi to makita ni Holly. Don't show it to Holly. Okay, come on. Si Zach may gusto siyang ipakuha sa akin yung yung parang boxer, ayan oh. Wag ko siya ngayon kunin para at least may idea tayo kung anong gusto niya. What? Like this, Mum? No. Oh, these are the funny undies. I like these undies. It's like short undies. No, not today. I don't have money. Next time, Yeah. remember you bought one of these with my brother? No, I didn't. Remember Yeah, last time, yes. So gusto niya yan. No, I don't have money. So we have to share. Yes. So we're sharing. No, not now because mommy no money today. Okay? I want to pay you some. I'll give all my money to you. Wow, yaman mo, kuya. 184. I have 150. How much you have? 155. And How much? 184. Wow. Ano yan, Sak? Naghahanap ako ng yung pagsusulatan ko ng pangalan nyo pag yung sa paraffle ko. Hindi ako makahanap. Gusto ko sana ito kaya cards.
Para matigas siya, para hindi sila magdikit-dikit. Ano kaya, no? Sa tingin niya, hindi ko rin alam. Ilang pieces to? 30 pieces to. Yung ano, yung nakita ko yung message, mga 2,000 na. Good luck to me. Magkakakalyo ako sa ano, sa kamay. Kakasulat ng mga pangalan na magugustuhan kong mga comments. Yung pangalan lang naman ang isusulat ko, hindi yung comments nyo, ha? Yung pangalan lang, sumali ang isusulat ko pag nagustuhan ko yung comments niya. So, yun. Masang ba? Naghahanap talaga ako. Hanap muna tayo. Ito, 25. Hindi yan. Hindi ko akalain na marami yung magko-comments doon kasi usually pag regular lang ang mga comments na nakuha ko, nababasa ko mga 100 plus, 200. Ngayon 2,000, siguro 2,000 mahigit na yun. Tingnan mo yun na yung ginagawa nila. Careful, kuya. I know. No, not this one. This one because we're gonna make gingerbread house. Eto, oh. We haven't tried this one, right? No, we didn't do that one. So, eto na lang. Wala na silang iba. So, eto na lang. Be careful, ha? Don't drop it. Maghahanap daw sila ng card para sa daddy nila. Kasi mag-birthday na yung daddy nila. Sa 4. December 4 yung birthday ni John. When's daddy's birthday, kuya? Huh? What date? On Tuesday. On Tuesday, yeah. Naghanap si Sak ng 43. Wala yata, baba. They don't have it here. Come on. Ako nakikita 43. Eto, 40. There's no 43. I know. Wala. Maybe just regular card. Or why don't you make card for daddy? Yeah, we did. Oh, you did? Okay. There's one over. No, that's Christmas card, kuya. Wala sila. Where Wala. did she get this one? Not sure. Pumunta tayo dito sa Kmart kasi naghahanap ako ng ganito, yung yung fishball vase. Eto, para dun sa paraffle natin sa 17th. So, kunin natin siya. $9 siya. No, Baba, because we already have one. No, but they Wait, Baba. No, We Baba. wanted big. That's not us. No, we want big. We wanted Oh, no, not that one. next time. Yeah, next time. Mom, did we write when that is? We have to close this, Baba. No. Okay, let's go. Let's go. Come on. I'm in big trouble now. Why? Look at when that timer goes out, exactly I'm gonna be in big trouble. And you too, and you. Why? Why I'm gonna be... I'm gonna be so angry. Why you're so angry? But Kuya, get down, please. You're heavy now. So, ayan. I think tapos na kami dito sa Kmart. Not yet. Not yet, Holly. Nagtatanong si Holly kung home na raw kami. Punta na ng home. Hindi pa. Not home yet, Baba. Tingnan mo to. is this for baby? No, that's for dog. Oh, correct. Huh? What's this? Ay, marami siyang nakikita. Come on, hoy. Don't. Ew. Come on. Stop touching. Oh, eto naman. May nakikita naman siya. Ha? Come on. Gusto niya yan, oh. So, may idea na tayo kung ano mga gusto nila. Come on. No, not today. Next time. Yes, next time. Lahat lang sinasabi ko next time. Yes, next time. Ayan, bahay na kami. Pumunta ako sa ayan, sa Filipino store. I-haul ko yan. Pero inom muna ako kasi uhaw na ako. Patay ng juice. Yung ref namin kawawa na siya. Oh. Wala na siyang laman. Tadan! Ayan na lang, dalawa. Wala nang laman. Yung mga dyan. Yung juice wala na rin. Wala na. Kailangan ko grocery. Tingnan nyo yun. Nakita nyo to. Diba kahapon, lininis na nila yan?
So, ayan, meron na naman tayong 10 cents. So, ayan. Ilalagay nila yan doon. Mamaya, utusan ko sila pag tapos na sila sa labas. So, yun, pumunta ako sa Filipino store. Kasi, kumuha ko ng hotdogs. At saka, palaman. I-haul ko na. I-haul ko sa inyo. Ipakita ko sa inyo. Ito yung mga nabili natin. Yan, ito yung sa Asian store. And yan sa Kmart. So, pakita ko yung binili ko sa Filipino store. Na Filipinos. Oo, dun sa bahay ng Filipina. So, unahin ko to, etong bag na to. Ito yung binili ko dun sa bahay ng Filipina. Hindi ko alam kung Filipino store na ba yun. Pero sa bahay lang kasi siya. Pero marami siyang paninda dun. So, una, ito yung turon. Ayan. Nakalimutan ko kung magkano yan. Basta yan. Turon. Tapos bumili ako ng hotdog. Masarap to. Itong brand na to. Ano ba to? Super juicy hotdogs. As in, juicy talaga siya. Masarap siya. Tatlong binili ko niyan. Ayan. Hindi ko alam. Nakalimutan ko kung magkano yan. Basta mga $9 siya. $9 something. Or $9. Basta yan. Ito. Nandito yung resibo. Tatlong hotdog, 36. So, magkano yun? Kayo na divide 3. So, tapos dito naman, sa bag na to, mga pagkain. Lahat naman to pagkain. I mean, chicheria. Ito yung Tommy. Ito, na-miss ko to. Diba nung elementary? Yung mga 80s dyan. Alam nyo to. Yung tig-piso. Tsaka yung Rimby. Yun. Tapos ito yung Piwi. Diba may tig-piso nito? Sa tindahan, sa school. Ayan. Dalawa to. Ito, kinain na namin yung isa. Wala na. Kunti na lang yung laman yan. So, dalawa nito. Ito, yung Ladies Choice na chicken spread. Paborito to ni Kuya. At ako. Si Sak kumakain din siya niyan. Tapos, ito yung utak. Nasa na siya, yung nasa individual na plastic. So, hindi na siya mahuhumid. Tama ba? Humid. Tagalog ba ang humid? Tapos, isang corn beef. Isa lang binili ko kasi meron pa ata akong dalawa dyan. So, kumuha lang ako ng isa. Tapos, eto, yung sa Kmart, yung gingerbread house kit. Kasi every year, linulook forward to ng mga bata na gumawa nito. So, eto yung design niya this year. So, ayan. And, etong fish bowl. Dito ko ilalagay yung mga pangalan nyo na magugustuhan kong mga comments. So, dito ko ilalagay. And kanina sa Kmart, naghahanap ako ng, alam mo yung papel na square na para hindi na ako maggupit-gupit. Wala akong masyadong makita doon. So, eto ang nakita ko, siya, Christmas foam stickers. So, ang gagawin ko, niya. Ayan, hindi ko alam, wala naman nakalagay kung ilang pieces. Pero ayan, marami siya. Ayan, mayroon kasi siyang papel dito. Kasi nga, sticker. So, pag inalis mo yan, sticker siya. So, hindi ko yan naalisin. Pag pwede siyang sulatan. I think pwede naman. Kasi bumili na ako ng 3, Kaya dapat, pwede siyang masulatan. So, pag nag-work na masulatan ko ito, dito ko ilalagay yung mga pangalan nyo. Para excited sa mga bata pa nagbunot sila dito. Ilalagay ko dito, Andito na sila, kuya. So, yun, guys. Dito ko ilalagay yung mga pangalan nyo. 3 siya para sa YouTube, sa Instagram, saka sa Facebook page. And, ayan. So, yung mapipili, good luck. And, sa mga hindi, next time na lang, pag nandiyan pa rin kayo, gagawin natin ulit to. Sa next year. So, sana mag-work talaga. Isusulat ko dito isa-isa ang mga pangalan nyo. Ito si Gingerbread. So, ayan. So, yun lang. Yung vlog natin, yung kahapon tsaka ngayon, ipagsama ko na lang. Meron pa pala ito. Yung sa chemist. Hindi ko talaga plan magpunta ng Kmart. Pero, parang maganda naman yung kinalabasan kasi may nahanap tayong eto nga. So, hindi na tayo mahirapang magupit-gupit ng papel sa sa notebook para isulat yung pangalan nyo, hindi na ako magugupit. So, eto, bumili ako nitong vitamin E
cream kasi si Sak sobrang dry ng skin ni Sak. At saka yan na rin ang ginagamit ng dalawa. Silang tatlo. Tapos ito yung amoxicillin na antibiotics. Kasi nga, na-infect yung yung dito yung namamaga kong ngipin. So sabi nung binilang ko yung let's wait kuya. Sabi ng binilhan ko nito dun sa pharmacist, ubusin ko raw to. Ilang pieces ba to? 20 pieces. Wait kuya. 20 pieces, 500 mg. Sabi, kahit hindi na raw sumakit, tsaka wala nang swell, kailangan ko raw tapusin to. Ayaw ko pa naman ako mag-inom-inom na ganito. Pero sabi, kailangan ko raw tapusin. So, ayan Ayan siya Ang pangit siguro ng lasa nito. So, yun guys. Yun na yung vlog, guys. So, see you na lang next time. So, sana makapag-grocery ako kasi kawawa yung ref. Wala nang pagkain. So, and grocery. Tapos mag-Christmas shopping. Kasi yung Christmas tree namin wala pang laman. And after nito, ang gagawin ko is, ayan, tutupin ko yan. Yan yung mga linabhan ko kahapon. So, yan ang aking trabaho after this. So, yun lang. Bye! And then, yung pala sa ngip, very sensitive siya linisin. Pero hindi niya magalaw kasi nga, parang alam mo yung ang tigas-tigas ng ng katawan ko. Tapos kapit ako. Tapos like, ganun. So, parang siya, hindi niya na lang tinas kasi nga, namamaga siya. So, sabi niya, inom muna raw ako ng, amoxicillin para raw humupaw yung, yung swell. Tapos, maalis yung sakit. So, babalik ulit ako sa kanya. Pero, chinarge niya ako ng, 208 and 228. Hindi ko lang alam, basta more than $200 yung charge niya sa akin. Sa pag ganun-ganun nyo lang, tinusok-tusok nyo lang talaga, ang bilis lang. As in, ang bilis, wala pa nga, ewan ko kung mag 5 minutes or 10 minutes. Yung basta ang bilis lang, yung alam mo yung hook na, tinusok-tusok nyo lang na ganun-ganun sa, bla bla. Tapos yun na, tapos, eto hindi niya naman ito, hindi naman to sa clinic niya, hindi naman to doon. Binili ko rin to, so extra pay din to, so yun. Although may extra pay nga naman kasi Sunday, wala ditong, sarado ang mga dentista dito pag Saturday. So, Sunday ngayon yun, may extra pay. Pero kahit na, di ba, parang ang mahal pa rin sa pag ganun-ganun, tusok-tusok lang. Tapos wala naman, hindi niya linisan. Wala. So, yun, wala lang. Nasad lang kasi. Yung sana pala, uminom na lang ako ng Nurofen dyan. Kasi natatanggal naman yung sakit pero nga bumabalik. Pero sabi niya kailangan daw to para maalis yung bacteria. So, yun lang. Pero guys, nagtututbrush ako 3 times a day ha. O minsan twice a day kasi minsan syempre pag tanghali nasa bahay lang naman ako, wala naman akong kamiting. Pero dapat nagtututbrush lang 3 times a day. So yun guys, na-share ko lang. So yun na yung vlog. So see you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See you. Bye. So where's day 2, kuya? Mom, don't look at Zach. Don't look at Zach. Zach, don't. Where's okay. Where's the 2, kuya? Find it, please. Yeah, wait, love. Where? Where is it? There. Orange. Okay, get it. Where's your Timothy Holly? Is that yours? I know what place tomorrow. Yeah. Stay here. Where's Holly number 2? It's here. No, that's Kuya Sak. Give it to your sister. No, this is just like mine. Yeah, this way. What? Yeah, number 2. That's it. What you gonna say? Tomorrow again, Baba.